Magandang araw mga kapensionados. Naalala niyo ba ang first video ko on how to make a financial plan? So how to make a financial plan? Remember, CEPAS. Ngayon, pag-uusapan natin ngayon yung una, yung letter C, which is check your cash flow and create emergency fund. Check cash flow. So paano ba natin malalaman yung cash flow natin? Siyempre, ito yung money in. Usually, ang money in natin ay ang ating salary. Then, money out. So, ano-ano ba ito? Tapos, isulat natin sila sa isang papel at para malaman natin kung sapat ba ito pambayad dito. Ngayon, tignan natin kung alin dito ang hindi mahalaga para maging sapat ito. Kung tingin natin ito'y mahalaga lahat at ito'y hindi sapat, kailangan natin magdag dito. So, ano idadagdag natin? So, mag-side hustle tayo. Ano-ano ba yan mga yan? Tignan nyo na lang dito. Pero kung ayaw nyo naman mag-side hustle, magbawas tayo dito. So, ngayon, ano ang pipiliin nyo? Magbawas? Magdagdag? O parehas? Paano ba gumawa ng emergency fund? Ang mga nakasulat dito, hanggat maaari ay 6 months natin silang iipunin. At saan natin lalagay? Dito. At may tinatawag pa akong isa dyan na pay in advance. So, paano ba yun? Usually, pwede mo itong gawin sa bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa internet, bill sa telepono. Bakit kamo? Kasi ito ay talagang normal natin binabayaran buwan-buwan. So, hindi mawawala ang pera natin dyan kasi lagi naman natin silang babayaran buwan-buwan. Ang kagandahan lang na to, ina-advance na natin yung bayad natin. Ang makalaya sa utang. So, sa team pinansyal, magkaroon ng sapat na kaalaman. matutong mag-ipon. Ang pinagpaguran. Hindi masasayang. Hindi mababaliwala. Halagahan ng kinikita. Para sa sarili. Para sa pamilya. Para sa mga minamahal natin sa buhay. Ako. Kami! Tayo. Bahagi ako! Join ako! Kaya nating abutin ang 30 million Filipinos financially educated by the year 2030. Hashtag 30M 2030. Corina Sanchez Rojas, kasama ninyo sa isang makabuluhang misyon. Di ba mga kapensionados, madali lang natin i-check ang ating cash flow at ang ating emergency fund. Ang kailangan lang dito ay tamang disiplina at mindset. Hanggang sa muli, ako nga pala si Alan Ray, ang inyong financial planner with a heart. Remember, CEPAS. Check cash flow and emergency fund, eliminate debt, protection, accumulate asset, and spend. So how to make a financial plan? Remember, CEPAS.